Sabi! Oh! Oh! Sinagawa! Nabigyan mo man kami ni kuya mo ba? Sige ba lang kakakaon? Ipasa mo naman dito mo. Ang ma. Kuwan man niya. Dito ka! Oh, dito naman dito. Uy, pinagpasag ko, ma'am. Video ya, de. Yan, video. Okay na video mo. Video mo kami apat. Ay, dito tayo. Dito kayo dalawa. Kasi nakalubog kami. Dito na. Dito kami! Sa bahay ka. Dito kami! Ah! Ano daw? Hello! Hello mga kabataan. Ah, Dito tayo, Ate Day, dali. Grupo tayo. Grupo tayo nila, Ate Son. ah, ah, ah. Buka! Ah, Hello! Hello mga kababataan. Huwag mo makapapos mukha namin. Lalapat ng mukha namin. Hello! Ay, dyan. Oh my God. Ano daw? alin sa